Ganyan, ganyan. Parang pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Mga kabisyo, sa oras natin ngayon na 11:36 PM, nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller. Kaya hindi ko na po papatagalin pa. Kilalanin na po natin siya ngayong gabi na to. Hello, ma'am. Hello, sir. Good evening po. Good evening, ma'am. Good evening po. Kamusta ka, ma'am? Okay naman po. Anong pinagkakabalahan? Nurse po ako. Nag-work po ako sa hospital po. Mhm. So, nurse ka. Gano'n ka na po katagal nurse, ma'am? Since nung 2022 po. 2022. Kamusta naman po ang pagiging nurse ninyo, ma'am? Okay naman po. Nakaka-stress minsan. Nakapagod. Sa private po ba kayo o public hospital, ma'am? Private po. At least, di ba? Maayos-ayos, di ba, ma'am? Sa private. Opo. So, ma'am, saan ka po ba naka-base? Sa Manila po ba? O sa province? Or ibang bansa? Province po. Province. Mari ko bang malaman? Pangasinan po. Pangasinan. Opo. Okay. Tama ba ako? Sa Pangasinan ba yung pegar-pegar? Opo. Wow, paborito ko yun eh. Sarap yun. Yung may repolyo ba yun nilalagay doon? Opo. Ano pa ba yung mga pagkain dyan sa Pangasinan na mapagmamalaki ninyo? Marami po eh. Depende po sa lugar. Yung sa For lugar example, ninyo, sa ma'am? longganisa. Wow, longganisa. Opo. Ano yan? Yung garlic longganisa, ma'am? Hindi. Opo. Sarap. Anyway, ma'am, pinatanggal ko lang yung kaba mo. Gusto ko lang din na maging comfortable kakausap ako. Anyway, ma'am, ano po bang pangalan ninyo? Chichi po. Gigi? Chichi. Chichi. Okay. Chichi, ilang taon ka na? 31 po. 31. From Pangasinan. Apo. Chichi, 31 years old from Pangasinan. Ano ang top secret mo? Na-fell out of love po ako sa jowa ko ngayon. Na-fell out of love ka sa jowa mo ngayon. Chi, okay lang bang malaman ko kung gaano na kayo katagal ng jowa mo? Yung, bali, 5 years po kami magkaibigan no college. Mhm. Then, 6 years na po kami mahigit mag-jowa. 6 years na. Apo, bali 11 years na kami magkakilala. Tagal na rin. Opo. Bago tayo tumungo doon sa nararamdaman mo ngayon, kamusta na muna tong boyfriend mo? Sa 6 na taon ninyong pagsasama, kamusta naman siya, ma'am? Sobrang okay siya. Pero, ewan ko kasi nagbabago po eh. Dahil nagmamature siguro habang tumatagal.
Kaya, Mhm. Pero Chi, okay lang ba i-define mo sa'min ano yung okay siya? ano po siya, very gentleman po siyang tao, tapos sobrang bait. Tapos to the point na ano, sobrang comfortable siya kasama. Mhm. Tapos talagang kasama ko po talaga siya through ups and downs. Simula nung magkaibigan kami hanggang ano, ngayon. Pero, um, may nagbago po kasi sa kanya. Okay. So sa madaling salita, masyado ng malalim at matibay na rin yung pundasyon ng inyong pag-iibigan? Opo, Halos kilalang-kilala niyo na ang isa't isa? opo sobra. Okay. Kamusta naman ang, pamilya ninyo? Pamilya ng boyfriend mo at, pamilya mo? Yung family ko at family niya very supportive naman po. Mhm. Maaari ko bang Tap malaman anong work nito ni Guy? Same po kami. Nurse din. Opo, Parehas kayo ng, ospital na pinagtatrabahuan? hindi po ngayon, which is isang factor din po kung bakit, ah, umabot ako sa ganitong situation. Okay, gets ma'am. So, ilang taon na 'to ma'am, si Guy? Ah, Same po kami. 31 din. Opo. So, okay naman siya, malalim ang inyong pagsasama. Bakit naman nawala yung pagmamahal mo sa kanya? Ah, sa totoo lang po, before, nung magkaibigan pa lang po kami, iba po kasi yung identity niya. Bakla po kasi siya dati. Tapos, mula nung ano, tapat siya sa akin na gusto niya ako, tapos may nararamdaman siya sa akin. Kasi siyempre parang kasama ko na siya since ano eh, through thick and thin. Talagang umabot sa point before nung college kami na yung talagang kitang-kita namin yung struggles ng isa't isa. Tapos, ah, na-feel ko din po na parang may nararamdaman na rin po ako sa kanya. Then one day nag-confess po kasi siya sa akin na yun, may feelings po siya sa akin. Tapos nung una natakot ako kasi siyempre kilala siya bilang iba yung identity niya Oo. ta's biglang gano'n. Mhm. Ta's kilala rin siya ng family ko na, gano'n, na iba, hindi po siya straight. So parang nung time na yun nag-usap kaming dalawa, ah, baka nabibigla lang, sabi ko sa kanya, "Baka nabibigla ka lang, ah, anong factor or anong reason bakit bigla mo naisipang nag-open up sa'kin na ganito na bigla mong na-feel na ano," sabi niya, basta naramdaman na lang daw po niya. Kasi andun yung care namin sa isa't isa. So ayun po, nung ano kasagsagan po ng pandemic, ah, biglang ano na po, parang nagka-developan na po na naging kami na po nung time na yun. Tapos, gusto ko na sasabihin sa mama ko kasi before nung may ex din po kasi ako na 6 years ang tinagal namin, eh, nag-cheat kasi yun. So parang ako mahirap for me na, hindi alam ng parents ko na ayaw ko kasi nagtatago na relationship. So mas gusto ko open at kilala siya ng family ko, gano'n po. So, sinabi ko po sa mama ko, nung una po nagulat sila, pati yung papa ko siyempre kasi alam po nila is kaibigan ko siya, best friend ko. Tapos nalaman nilang gano'n. Pero ano po pala sir, bale siya yung unang nagsabi sa mama ko, inunahan niya po ako na
sa kanya po siya nag-confess. Yung mama ko po, yung reaksyon niya nung time na yun, gulat na gulat. Akala ko po talaga nung time na yun hindi niya matatanggap yung boyfriend ko. Tapos hanggang sa tumagal, natanggap naman po niya kasi napakabuti po nung boyfriend kong yun. Ah, Kitang-kita din po kasi nila yung sincerity niya. Simula nung kaibigan ko siya, Mhm. yung care niya, talagang andun, Mhm. sincere. So ayun po, ah, sabay po kami sa lahat, naka-graduate, nakapasa sa board exam, sabay kami. Tapos hanggang sa mag-work, sabay rin po kami sa first hospital namin. Chi, may tanong lang muna ako. Opo. Hindi ba naging hadlang sa tagal ng relasyon ninyo yung gender identity nitong boyfriend mo? Never po. Never. Kasi kasi mahal na mahal ko po talaga siya. Tsaka pinaramdam niya naman sa'yo talaga na, hindi ako gay. Lalaki na ako. Opo, Straight na ako. opo, opo. Pero hindi hindi po talaga siya ano sa'kin kasi feel ko talaga na, ah, as long as di ako lolokohin ng tao 'to, okey lang. As long as Okay. mahal niya ako, okey Mhm. lang. Kasi aanhin mo yung straight na guy kung maloloko naman. Hindi naman totoo yung pagmamahal na inaalay sa'yo. Yes po, ta's kung hindi naman yun ang sukatan para masabing ano po, Lalaki siya talaga, ano 'di ba? siya, opo, opo. Ano man ang gender mo, pwede kang magmahal ng isang Yes tao po, o anumang gender din, right? opo. Okay, agree. So, Chi, So, opo, naputol tayo dun sa kanina mong kinukuwento na naka-graduate kayo, sabay kayong nag-take ng board exam, at the opo, same time dun sa unang-unang workplace ninyo na hospital, sabay din opo, kayo. opo. Anong nangyari? Bakit nawala yung pagmamahal mo sa kanya? Lahat pala ng mga pangarap ninyo sabay niyong nakukuha. Opo. Bale ano po, continue ko lang po. So bale ayun po, sabay po kami nakapag-work. Dun po sa ano namin, first hospital experience namin, okey naman po. Tapos, actually nag-live-in kami nung time na yun kasi palapit lang naman siya sa ano, mismo sa, city lang din po yung pinagwo-workan namin. Tapos yung, bahay namin is one ride away from yung hospital na pinagwo-workan namin before. Tas siya 2 rides away parang mga gano'n. Tapos, parang gusto niya nung time na yun, parang mas comfy siya, parang nasusunod yung comfort niya, parang assurance ba na parang gusto niya magkasama kami lagi, parang gano'n. Tapos sa akin naman, nag-agree din ako na parang kasunduan na rin, agreement na ano, okey lang sa'kin na mag-live-in kami. Pero nung time na yun, nagdadahilan po ako sa family ko kung ano-ano, na kunwari mag-o-overtime ako ta's di ako nakakauwi hanggang sa nasanay na yung family ko. Pero may kutob na sila na parang nag-live-in kami, bale panganay po pala ako. So, nag-iisang babae ako. Growing up yung parents ko po talaga ano sila, overprotective sila sa akin, Strict sila gano'n. sa'yo. Opo, strict po So, talaga sila. sa madaling salita, Chi, hindi papayag itong family mo or yung parents mo na magpaalam ka sa kanila na makikipag-live-in ka na. Opo, Okay, kaya op tinago mo. opo, tinago ko po. Pero ayun po, hanggang sa ano po, nakatagal kami sa work. Tapos marami kaming, plans, goals in life talaga. Gusto namin sabay kami sa lahat. So, nag-take po kami ng NCLEX 2 last year. Eh, hindi pinalad kasi medyo ang hirap po kasi pagsabayin yung work tapos Chi, po,
For the benefit of our listener, pwede bang ipaliwanag mo muna sa amin ano yung tinake ninyo? NCLEX po. Para saan yun, Chi? Board exam po siya sa US. Okay. Opo. So, yun po. Nag-review po kami. Bali, ang ginawa po namin, nag-reside kami sa work namin. Mhm. Bali, nag-work kami doon sa hospital for 2 years. Mhm. 2 years mahigit. Tapos, kapag nag-plan po kami, kasi mahirap po kasi makalis doon sa work. Pag, alam po ng mga yan, kapwa ko nurse, na Mhm. kapag sa private, minsan hindi nila i-allow mag-leave ka to take the exam. Yun po. So, kailangan namin mag-resign kasi para sa dream namin, para sa goal namin. Mhm. So, yun po, nung nag-review kami, online review po yun, pero we decided na mag-stay sa Baguio kasi nung local boards namin, ganun din po ginawa namin para malayo and peaceful makapag-focus kami. Pero Mhm. ang daming circumstances po kasi and challenges na dumating sa amin kahit nagre-review kami nung time na yun. So, parang ang dami din pong parang factors ko bakit hindi rin po kami nakapasa that time. Mhm. So, ayun po, yung nung po hindi po kami nakapasa, daming nagbago kasi very positive po kasi kami as a couple. Hindi po talaga kami sanay na parang nagfe-fail yung mga po namin, plans namin. Tapos, ang sakit nung time na yun, sobrang sakit po na hindi po kami nakapasa dalawa. Kahit isa man lang sa amin, yun yung dinadasal namin. Tapos, um, so, bago po pala nung nag-exam, bago po pala kami nag-review nun, nalaman na ng parents ko dun, sir, na nagli-live-in kami kasi kinonfront po ako ng mother ko. Mhm. Kinonfront niya po ako na sabihin mo yung totoo, nasaan ka ngayon? Sabihin mo kung nasa work ka talaga. Kasi parang nag-overthink na siya, parang ilang weeks hindi ako umuwi sa bahay. Pero nung time na yun, sir, sa totoo lang, may mga misunderstandings kami nung jowa ko na kapag iniwan ko siya at hindi ako natulog sa bahay nila, parang hindi siya maaayos, sir. Kasi first time niya po sa relationship. So, Mhm. parang ako Marami po siyang yung nag-out siya. insecurities. Marami Opo, siyang opo, iniisip na pwedeng maiwanan siya, opo, maloko siya, or okay. Gets. opo, Gets natin siya. So, Chi, ano nangyari? Nagkaroon kayo ng misunderstanding ng family mo? opo. Bali, nalaman po nila na inamin ko na rin po. Nandito ako sa bahay nila, madaling araw po actually mga alauna ng madaling araw, tinawagan ako. Sigurado ka ba na nasa hospital ka? Sigurado ka ba na puntahan kita dyan? Sabing gano'n. Wag na, hindi ako pwede lumabas, sabi ko. Hanggang sa bini-video call ako. Tapos, bini-video call ako, hindi ko masagot. Inamin ko na lang po kasi mahirap po talaga magsinungaling. Ayaw ko po talaga nagsisinungaling sa parents ko. Pero nagawa ko po yun dahil mahal ko yung jowa ko rin. Tapos nasa point na grabe na rin po kasi yung sama namin dalawa. Pero at the same time, nasasaktan din po ako na ginagawa ko yung sa mama ko na naglalay. So, ayun Mhm. po. Um, nung nalaman po ng mama ko, kinausap po niya kami the following day. ah Humarap kami sa kanya, sabi ko, "Ma, mag-set tayo ng day kung kailan kayo available, mag-usap na lang po tayo," sabi ko. Kasi, sir, para sa akin naman madadaan naman sana sa madaling usapan yung gano'n kasi adult naman na po kami, eh. So, parang siguro naman hindi naman po magiging problema yun.
Ano So, tinanong ng magulang mo dun sa guy? nung araw po na yun, tinanong kung ano pong balak naming dalawa, ano Mhm. pong plano namin, Yes. inaalam ng mama ko. Kasi siyempre po, nag-live-in po kami tapos nang walang pahintulot sa kanila na hindi nila alam, Kung ano parang nangyayari sa inyo. opo. Okay. Tapos di ako umuwi sa bahay namin, so gusto ko malaman ng mother ko kung ano pong ganap. So, sabi po niya ng mama ko, "Anong nangyayari sa inyo? Bakit gano'n? Bakit alam niyo mas mabuting sinabi niyo na lang na bubukod ka na gusto mong parang gusto ng mama ko very vocal ako Yes. na Para parang nasuportahan kayo. opo, Diba? parang gano'n po. Mas okey sa'kin yung gano'n kaysa nagtataka ako, nag-iisip ako kaysa malaman ng ibang relatives 'pag nakita ka nila na iba ka pala umuwi or hindi ko di kaya 'pag nalaman nilang ano, wala ka dito sa bahay na paghanapin ka nila mga special occasions wala ka, gano'n. So, parang ano po, sila po yung parang kino-cover up po nila ako 'pag may mga taong naghahanap po sa'kin, gano'n. So, yung nakausap kayo ng parents mo, tsaka ito si Guy, Ah, anong naging flow ng usapan. flow ng usapan at paano na-end? Opo, bale sinabi po ng mother ko, ah, ay sabi po ng jowa ko nung time na yun, "Tita, ano po kasi, 'wag po kayong mag-alala dahil kung alam niyo lang po, mahal na mahal ko po yung anak niyo, pure ang intentions ko Mhm. sa kanya and ang inaatupag lang po talaga namin for now talaga is yung goals namin, nagfo-focus kami." Nung time na yun sir, hindi pa alam ng magulang ko na may plano kami mag-take ng NCLEX. So, Mhm. yun kasi gusto ko po kasi sana sir malaman na lang nila 'pag nakapasa ako gano'n. So, gusto namin secret lang namin gano'n. Parang surprise na rin pagkalaban 'pag nakapasa kami gano'n. Tapos, si jowa ko, ah, siyempre hindi namin kasi kailangan po talaga namin ng prayers, ng support. Sinabi po niya sa mother ko na magte-take kami ng NCLEX tita. Yun po ang plano namin kasi ayaw po namin mag-stay sa Philippines ng matagal dahil alam niyo naman po underpaid ang mga nurses dito. Pero hindi So, kayo nakapasa, di ba? opo, yun po. After nung hindi kayo nakapasa, anong naging next plan ninyo? Nandun ng jowa Ah, mo. Ano po, bale yun po dun na po kami nagkaroon ng struggles kasi ako po na-depress ako. Ako po kasi yung taong sir, ayoko pong stagnan ako. Gusto ko laging work ng work kahit nai-stress ako sa work, okey lang. Kasi gusto ko yung katoxican, okey lang po. Mhm. Very kasi ako passionate talaga ako sa work ko. Talagang gustong-gusto ko talaga yung kahit na ba't yung nagse-serve sa mga tao, gano'n po. So, si jowa ko nung time na yun, nai-stress din po. Pero meron po kasi akong nalaman sa kanya na naging problema namin. Anong Parang nalaman mo? yung nalaman ko po na nag-loan siya ng pera na Mhm. malaki. Tapos yung loan na yun, ah, nalaman ko na parang yun ang pinanggagastos niya minsan kapag magkasama kami. Yung sabi ko, "Bakit mo ginawa yun?" Parang nalaman ko na lang po na parang ang lalim ng iniisip mo ako sa kanya, parang ano ba yung problema mo ta's mainitin ulo mo. Ako nga ang iniisip ko lang pagkabagsak natin ang sakit-sakit nun, sabi ko. Ta's yun po, nalaman ko na nag-loan siya, inamin niya sa akin sir kasi na-feel ko parang may iba talaga. Tapos lagi siyang nag-check ng phone niya, ta's parang maraming tumatawag sa kanya, may mga threat gano'n. Mhm. Yun pala yung parang lending app something gano'n. Mhm. Tapos, so kinausap ko siya, ah
Kasi sir, hindi po talaga kami sanay sa gano'n na nagkakautang kami. Kasi nagse-save din po kami ng pera para sa future namin, gano'n. Mm. Yun, naging challenge sa amin yung sa utang. Kasi gusto ko rin na ma-resolve na, pero parang nadoble, ang daming problema, biglang patong-patong na sir. Nalaman ko na lang na yung way niya para mabayaran yung mga utang is mag-o-open siya ng credit card, mag-o-open siya ng ano para yun ang pangbabayad niya. Tapos yung credit card naman para parang gano'n sir, Ito, parang Chi, nahirapan. maputol lang kita. Ito Opo, bang pag-uutang niya at pagkuha niya ng mga credit card, ginagamit niya to para sa inyo? Wala na opo. siyang ibang pinagagamitan? Walang ibang luho? Meron Hindi ba din siya ako nagsusugal? Hindi ba siya nanlalalaki? Di ba? ay hindi. Di ba? Di ba? Di, para diretsahan lang tayo. Kasi kung ginamit Opo, naman sa inyo at para masuportahan yung isa't isa, dahil nga, naiintindihan ko yung sitwasyon dahil wala nga kayong trabaho. Nag-stop kayo, di ba? Tama? opo. So, kailangan nyo mag-review. Yes po. Kaso yung nag-review kayo at nagpakalayo-layo kayo, hindi naging matagumpay yung Oh, pagre-review ninyo. yes po. So, kung ginamit naman pala sa inyo, siguro naman, hindi naman dapat sumama yung loob natin. Siguro yun lang talaga yung nakikita niyang way para makasurvive kayo ng mga panahon na yun Kaso, Opo, wala kayong source of income opo. Bale yung ano po kasi, ah, nagtutulungan naman po kami sa ano, sa pag-solve nung problema na yun. Mhm. Bale ang naging ano lang po kasi tinago niya ng matagal na Mhm. dapat natulungan ko po siya ng mas maaga para Mhm. hindi lumala. Yun po kasi yung point. So parang for me, yung pagtago niya ng gano'n hindi ko lang siya in-expect na tatago Magtatago niya ng siya. matagal. Yeah. Oo. Opo, kasi parang nagi-guilty ako sa part ko Na na dapat gina natulungan mo siya, 'di opo, ba? Hindi siya kasi naging transparent sa iyo. Okay. So, nagpatong-patong yung utang pero binayaran mo naman. Binayaran niyo naman binabayaran pa. until now. Hindi tapos yes, until now, So, working siya ngayon, 'di ba? working na po siya. Tapos ikaw din, working ka na rin. Nagbabayad kayo parehas. Opo. So, ito yung isa sa mga naging dahilan kaya nawalan ng pagmamahal sa kanya. Kasi sir, bukod dun hindi lang naman about sa akin yung paggastos niya ng money. Napansin ko rin po kasi parang impulsive siya, more on sa mga gadget, sa mga Mhm. ano, tas, yung parang ano niya sa akin is, bago ka magbigay sa ibang tao, dapat unahin mo sarili mo. Kasi ako po yung tao na selfless po kasi ako. Mhm. Isang daing po ng family ko, ng relative ko, talagang gumagawa po talaga ako ng way para maka-help. Gano'n Yes. po kasi ako. So, hindi ko po sila natitiis sa madaling salita. Si jowa ko po, medyo nai-stress 'pag gano'n kasi hindi puwedeng mabait ka parati. Tandaan mo dapat sarili mo rin isipin mo. Which So, is, may point kayo parehas Hindi pa opo, pwedeng wala. Kasi, tama yung sinasabi niya, unahin mo muna yung sarili mo para makatulong ka din sa ibang tao. Kasi, baliwala nga naman kung hindi mo natutulungan yung sarili mo. Yung ibang tao, opo, nabilan mo ng tsinelas, pero ikaw, hindi ka nakakapaglakad ng sa kalsada dahil wala kang tsinelas, di ba? Paano ka tutulong ulit ng mas marami? Pero, wag din natin i-set aside yung pinupunto mo rin na, oo, kasi selfless ako Mahal ko yung pamilya ko And totoo yun. May mga ganun tao. opo, Agree ako dun na kahit wala tayong pambiling t-shirt, kahit wala tayong pambiling pagkain, basta basta tumawag ang pamilya natin na kailangan nila, ibibigay natin. opo. So, ayun po, hindi ko po kaya talaga matiis yung family ko Mhm. pagka mga gano'n, dadaing sila. Tapos, siya, pero sa side niya, 'pag nanghingi ng ano, alam niyo po yun, hindi naman, sa pag-aano, kasi, may kaya naman po sila, Mhm. lalo na yung parents niya. Mhm. And
yung hinihingi kasi sa kanya is luho, luho ng family, mga gano'n. Which is sana naiintindihan din nila dahil maliit po kasi yung salary namin dito sa Philippines ta's ano po, private pa. Mhm, tama. Tapos kailangan nagse-save din siya para sa sarili niya, sa amin dalawa gano'n. Parang di ko naman po siya inoobliga, pero alam niyo po yun, sana unahin niya yung sarili niya. Kasi minsan po sa totoo lang nahihirapan din po siya, lalo na yung situation namin na nagbabayad po kami ng utang. Di ko naman po binubuy yun sa kanya pero alam niyo po yung feeling na, ah, dapat maging wise siya sa paggastos or isipin man lang niya na may binabayaran pa bago niya uuhan yung iba. Kasi yun din po naman advice niya sa akin. Okay, Chi. So hindi kayo nagkakaintindihan sa ganitong sitwasyon ng inyong buhay. Kumbaga ikaw, Chi, tumutulong ka sa family mo pero alam mo na may natitira pa rin naman sa'yo kahit papaano, nakatabi. Opo. Opo, meron naman po. Pero siya, kapag tumutulong siya, talagang all out. Hindi niya iniisip na Yung magtabi dapat natitira na po sa savings kanya, para sa future. yung natitira po sa kanya is enough lang para maka-survive siya sa cut-off na yun, parang ganun po. Mhm. Ano po yung nangyayari, then kina-calculate na niya lahat yung mga expenses or mga need niyang dues, mga need Mm. niyang bayaran. So parang yun, parang na on my part, wala akong magawa sir, eh. Parang gusto ko siyang tulungan pero wala. Hindi niya Kasi tinutulungan sarili niya. opo, hindi lang yun kasi parang umabot po sa point na gusto ko na pong mag-abroad. Last year pa ako, mga December. Nag-walk-in po ako sa Manila pa, naghahanap sa mga agencies para makapag-work na po abroad, kahit sa mga Middle East lang, gano'n. Kasi talagang desidido po talaga ako na tulungan siya, even my family. Kasi iba po yung situation ngayon, sobra. Tumatanda na rin po yung parents ko, kaya gusto ko na po silang matulungan. Yun po yung naging, challenge sa'kin talaga sa amin dalawa. Kasi sabi, yung mga hinihingi po kasi sa kanya minsan parang hindi niya matanggihan gaya ng gadget like AirPods gano'n. Mm. Tapos kukuha siya ng AirPods, tapos kukuha siya ng mga ibang ano like watch, mga gano'n. Pero siya, sa kanya wala siyang nabibili para sa sarili niya. So, Chi, Tapos ibig sabihin nagsisilipan na kayo parehas, no? ng alin po? Ng mga ginagawa ninyo sa pamilya ninyo, sa pagtatabi ninyo Opo, ng pera, sa lifestyle ninyo, 'di ba? opo, very Nagsisilipan na open kayo, ka nagkakatalo kayo, nagsisigawan na ba kayo? Umabot na kayo sa gano'n? hindi naman po. Nagpaparinigan lang kayo? Paano ba kayo ko-communicate? Ano po 'pag nung mga away po namin na ano, kasi siyang tao yung ano po, very ano po kasi siya, soft spoken siyang tao. So Mhm. ano, parang bago lang sa akin na nakikita talagang stress siya. Minsan umabot po sa point na, ah, kahit nasa work ako, parang ano siya, parang grabe yung stress niya sa akin na ano, na gusto niya magkita kami agad-agad sa ano na yun, na iwanan ko yung work ko, parang gano'n. Hindi, pero paano niyo kasi ito ang main problem ninyo, Chi, is money, right? Yes, yes Kasi po. hindi kayo nagkakaintindihan, eh, na na bakit ka tumutulong sa pamilya mo, saway ka ng saway sa'kin, ikaw nga 'di ka marunong magtabi, luho ng pamilya mo binibigay mo ng binibigay. Which is, yun ang nakakalungkot na hindi naman natin talaga gustong mangyari yun sa isang relasyon na nagkakasilipan na sa money. Kasi 'di ba Opo, nga yun sabi, po. mag-away na tayo sa ibang bagay, 'wag lang sa pera, Yung sa 'di yes. ba? Yun ang pinakapangit. So, Chi, dederetsahin kita. Opo, Napag-uusapan niyo ba 'to? One time ba na upuan niyo 'to na, "Babe," or ano man tawagan ninyo, Chi? babe po. "Babe." Sakto talaga, parang ako yata yung karelasyon Grabe. mo, alam ko. 'Di, so, Chi, kidding aside, but Op seryoso na naupuan niyo ba 'to na, "Babe, wag mo naman akong awatin na magbigay sa family ko kasi nagtatabi naman ako para sa future natin."
At the same time, ganun din siya na, babe, wag mo naman ako awatin dito sa family ko kasi ano eh. So, kung napag-uusapan nyo yun, napag-uusapan nyo ba? Opo, Okay. pero Kung napag-uusapan nyo yun, ba't hindi nyo ginawa na, okay, dapat meron lang tayong limitasyon sa pagtulong. Dahil may binubuo din tayong future. So, kung ang sahod niyo is 100%, at least 40% na ibibigay ninyo. At yung 60%, siguro sapat na yon para doon sa ipon ninyo at pang-araw-araw ninyo. So, sana nag-build kayo na ganun. Hindi ba kayo nakapag-usap ng ganun, Chi? hindi po eh. Parang ang setup namin is ah never naman niya nakita kung magkano po yung akin gano'n. Tas ako rin, never ko din, pero based on my observation sa kanya and based din sa observation niya sa akin. So, nagbe-base lang kami sa gano'n. Pero hindi niya po alam kung magkano savings ko po para sa aming dalawa. Hindi. Either nga na alam niya o hindi. Pero, wala ba kayo napag-usapan na okay lang kahit tumulong tayo basta may matitira sa atin? Alam ko man o hindi ko alam yung numero na natitira sa'yo, at least pinatitira. Wala kayong ganun pag-uusap. Sir, kasi siya parang lagi niya kasing nirarant sa akin yung gano'n eh, na walang natitira sa kanya pero bigla niyang i-update sa akin na ganito si mama ko, ganito si kapatid ko kasi ganito. Parang yun yung naging stress na sa akin na napatanong tuloy ako kung paano na kaming dalawa, yung future namin dalawa kung puro ibang tao yung iniisip niya ngayon. So, gets ko na, Chi. Gets ko na tong kwento na to. So, ikaw, Chi, sa madaling salita, kino-question mo na siya na, may plano ka ba sa akin? Kasi kung may plano ka sa akin, bakit ganito pa rin yung lifestyle mong ginagawa? Tama ba ako, Chi? Opo. Okay. Girl thing. Mga tanungan ng babae yan, kadalasan. So, Chi, na-feel mo na parang wala siyang plano. Ni hindi mo nga alam, di ba? Sabi mo, hindi nyo alam kung magkano yung money na pumapasok sa inyo, di ba? Opo. Tapos, live-in kayo, tama? Ay, hindi na po kami live-in ngayon. Wala Naghiwalay nung, na. Simula nung hindi kayo nakapasa, umalis na kayo sa isa't isa. Opo. Okay. So, yun yung fell out of love mo sa kanya. Na parang Kasi- walang plano tong lalaki na to. Parang lagi niya lang inuuna ibang tao. Hindi ko na-feel na inuuna niya ako. Hindi ko Hindi naman po siya naiisip ganun, na dapat yung future niya ayusin niya, tas umutang pa ng umutang. Ako pa yung nahihirapan ngayon, na damay pa ako. Ganun ba, Chi? Hindi naman po sa parang gusto ko isipin niya ako. Mas masaya nga po pag iniisip niya yung sarili din niya. Parang ganun po, na wag puro yung ibang tao. Kasi Hindi, kasi nga ang ugali niya ganun eh, na parang katulad mo, Chi, 'di ba? Na sabi mo, sobrang selfless mo. Tama ba ako? opo, Na wala kang bibilin pero bibigyan mo yung family mo. Siguro ganun din siya eh. opo. Tignan din natin yung parte na yun na wala man siya mabili sa sarili niya pero gusto niyang bigyan yung family niya. Either na may kaya o wala. 'Di ba? So Chi, tinitignan ko lang din dito yung dalawang side ng storya na ano ba talagang kinaayaw mo sa kanya. Kasi kung naiintindihan yung isa at nakakapag-communicate kayo ng parehas, tingin ko naman, hindi aabot sa ayaw mo na. Diretsahan tayo, Chi. Kaya ba, umayaw ka sa kanya at nararamdaman mo ng ayaw mo na sa kanya dahil naiisip mo nang wala siyang plano sa'yo. Siguro po. Siguro na- po ganun. Kasi Pero nai-stress ka na rin baka na, hindi ko lang, baka hindi ko lang po talaga maamin sa sarili ko na yun talaga yung reason. hindi kasi nagpapatong-patong yan, Chi eh. Isa yun sa mga Opo. factor, hindi yun yung main. Kasi iniisip mo na parang, late na nga ng sahod ko, gusto kong pumunta na ibang bansa, hindi ko pa nagawa. Yan na yung tumatakbo sa isip mo ngayon eh, ang dami eh.
Tapos, ano ba naman tong boyfriend ko? Iwanan ko na lang to, parang wala pang plano sa akin. Ayan yung mga nangyayari sa'yo ngayon, Chi, tama? Opo. Yun yung mga tumatakbo sa isip mo na nai-stress ka. Na hindi nyo kasi napag-uusapan ng maayos. Hindi kayo nakikipag-communicate sa isa't isa ng maayos. So, Chi, ayaw mo na talaga siya, literal? Hindi naman po, nakailang ano rin po kasi ako, bigay ng chance na para sa sarili ko lang, parang nakikipag-communicate naman po ako kapagka ano, lalo na kapag minsan ang pangit na, away ng away, stress, puro puro na lang problema yung ano, parang wala na yung mga dati na masaya kami, gano'n. Parang more on stress sa work, stress sa ganito, sa family, stress sa utang, stress sa ano, parang hindi na healthy. So, parang Mhm. yun po yung nafi-feel ko, parang teka lang, parang dapat dapat kasi habang inaayos namin 'tong dalawa dapat ano rin po, eh, parang masaya pa rin, gano'n. Yun ang gusto mo Pero mangyari. opo, kaso parang hindi na gano'n. At hindi naman Kasi pwedeng ganun. kasi sir parang parang nagpapalamon po kasi siya sa problema, which is gets ko naman po kasi hindi naman po kasi gano'n kadali na ma-clear yung mga utang gano'n na mabilis. Kasi lalo na maliit yung sahod naming dalawa. So, sa part ko parang ano lang po, parang minsan hindi po maiwasan na kine-question ko po kung is it worth my time na naghihintay tapos habang ako parang focus masyado sa goals na gusto kong mangyari sa amin, gano'n. Okay. Ako Chi, nag-iipon, ta's mm. siya parang na-stuck siya sa gano'ng situation na tinutulungan ko siya pero mas pinaparamdam niya sa'kin na na-stuck siya doon. Parang hirap. Okay. Chi, bago kita tanungan ng isang tanong na pwede na natin i-wrap up to. Opo, Nangungutang pa rin ba siya until now? O nagbabayad na siya? nagbabayad na siya Wala na pero siyang inuutang? opo. So, unti-unting nang nauubos yung utang niya? Hindi ko po masabi kasi parang parang tinatapalan lang niya yung utang niya. Kahit sa akin may utang po siya, eh. Okay. So, Chi, ganito. Tatanungin kita. Kasi, Chi, pwedeng, pwedeng yung nararamdaman mo ngayon, um, pwede nating panghawakan na magstay ka. Pwede rin na i-let go mo na siya. It depends yan sa sarili mo, Chi. Ano ba ang tingin mo sa ngayon, Chi, na ikaw nakakakita ng sitwasyon niya, may growth ba itong tao na to? Or until now, same pa rin. Nandun pa rin siya sa sistema niya na parang walang pagbabago. At syempre, ikaw, Chi, 31 years old ka na, tumatanda ka ng tumatanda. Babae ka pa Opo, naman. May gusto ka rin syempre na mangyari sa buhay mo at ayaw mo ma-stuck sa ganyang sitwasyon ng buhay mo. And opo, given lahat, 'di ba? Kailangan natin i-consider lahat talaga ng parte ng kwento ninyo at pangyayari sa buhay ninyo. Kung bakit ka rin umaabot sa ganyan. So, Chi, tatanungin kita. Kung sa ngayon ka magdidesisyon, ano ba yung tingin mong desisyon mo? Mag-stay ka o i-let go mo na siya? i-let go. Bakit mo nasasabing gusto mo na siya i-let go? Dahil nga, wala na ba talaga siyang growth simula nung una? Kasi nakailang kahit ano pong offer ko na ayusin yung problema, parang bumabalik po at bumabalik sa another problema ulit na parang additional na ano, kahit na
kunwari bayaran natin yung ganito, sige sa next sahod ko, tas biglang malalaman ko na lang may pinurchase na naman na installment, parang ang hirap po. Okay, gets. Kasi kung ikaw tumutulong sa kanya pero sarili niya hindi niya tinutulungan, wala na. Para saan pa? Valid. Valid yung sinasabi mo ngayon, Chi. Naiintindihan kita kung ano pinanggagalingan mo. So, Chi, ito na ba talaga yung sinisigaw ng puso mo na i-let go mo na siya? Hindi ko po alam kung paano ko po sasabihin sa kanya kasi parang, alam niyo po yun, never ko po kasi talaga naisip na umabot kami sa ganito. Pero, yun po parang, ang bigat na, nade-depress na po ako sa totoo lang. Pag iniisip ko po yung nangyayari sa kanya, naawa rin po ako sa kanya, pero, yun po, nade-depress po ako. Minsan, umaabot po sa point na nagkakaroon na po ako ng suicidal thoughts. Alam po niya yan kasi pinagdaanan namin pareho yan nung college kami. Mhm. So, hindi na nagiging healthy itong relationship ninyo sa isa't isa. Oo po. So, kung hindi na nagiging healthy to, Chi, stress ka niya, ginawa mo naman yung part mo pero hindi niya pa rin tinulungan yung sarili niya. Siguro it's about time na sarili mo naman, Chi, yung isipin mo din. And valid yung reason mo na hindi niya naman kasi tinutulungan yung sarili niya. Ang hirap nyon, na may taong tinutulungan ka, pero yung tao na yon ayaw niyang tulungan yung sarili niya. So, ganito lang yan, Chick. Handa ka bang magstay sa kanya kahit nai-stress ka na, kahit hindi na healthy yung relationship ninyo, napaka-toxic na, at alam mong may tendency na ikaw na bumigay. Diba? Dahil dun sa pakikibaka mo na baka meron pa, pwede pa. Hindi ko naiisip na aabot kami sa ganito. Dahil sa ganun mong thinking o mindset. O mas mabuti siguro na masakit man, mahirap man, malayo na yung pinagsamahan ninyo, marami na kayong pinagdaanan. Pero, sabi ko nga may mga tao talagang dadaan sa buhay natin hindi para magstay kung makasama natin hanggang dulo. May mga tao talagang darating sa buhay natin na makakasama natin, pero sila lang yung magiging dahilan para matuto tayo at mag-grow tayo sa buhay. Siguro, Chi, nandun kayo yung relationship ninyo na meron kayong matutunan sa isa't isa. And kung tingin mo na nararapat at mas ikakabuti ng sarili mo na i-let go na siya, sundin mo yun, Chi. Opo. Sundin mo yung ikakapayapa ng puso mo at ng sarili mo. Pwede po, DJ, pwede po ba humingi ng advice? Kasi, kung ganito po kasi, actually, last month po, tinatry ko na po makipaghiwalay sa kanya. Kaya lang po, parang, nagtitrek po kasi siya na gusto niya, parang magpapakamatay daw po siya pag nangyari yun. So parang, kahit ako nurse ako, Konsensya parang, mo, natatakot ka. opo, kasi hindi naman po ganun kadali, lalo pag ikaw nasa situation na yun. So, alam mo, depressed din yung tao, hindi po dapat binabaliwala kasi yung ganun. Tunay. Ganito, Chi. May family siya, di ba? May kontak ka sa family niya. Opo. Siyempre, valid din naman yung
kinukwento mo ngayon na dapat nga naman bigyan natin ng pansin yung ganong sinasabi niya. 'Di ba? Na baka nga magpakamatay siya, 'di ba? Masama naman 'yun. Konsensya mo 'yun, Chi. Kahit hindi mo kasalanan 'yun, may konsensya ka doon. So, ganito na lang gawin mo. Kausapin mo yung family niya. Opo. Lalo na yung nanay niya o sino man yung close mo doon sa family niya. Bitawan mo na gusto mo na makipag-iwalay. Pero, ganito yung laging sinasabi sa'yo ng boyfriend mo. Ipaliwanag mo sa kanila. Maging open ka doon sa family nung guy na yon. At the same time, paliwanag mo din doon sa guy kung bakit gusto mo na makipag-iwalay. Paulit-ulit mong ipaintindi sa kanya na hindi kayo maghihiwalay para sa wala lang, kundi para matuto kayo at mas mag-grow pa kayo sa buhay ninyo na mag-isa kayo. Malay mo, Chi, sa paghihiwalay ninyo, doon niya ma-realize na dapat pala pinapahalagahan yung mga sinasabi mo sa kanya noon. 'Di ba? Minsan kasi hindi tayo natututo hangga't nandiyan pa yung taong umiintindi sa atin. So, Chi, yun ang first move mo siguro, na kausapin mo yung family niya at kausapin mo ulit siya. Hindi man sa personal, kundi sa text message. Ito na yung tamang paraan. Ito na yung tamang panahon siguro na matuto na tayo sa isa't isa. Na mag-grow tayo na magkahiwalay na muna. Ngayon, kung talagang kayo sa isa't isa, hindi kayo. Hindi. Huwag mong hayaan na ikulong yung sarili mo sa ganyang sitwasyon, Chi. Opo. Mahalin mo din yung sarili mo. Diba? Opo. At the end of the day, ikaw matatalo dito. Paano kung siya naging okay na, tas ikaw naman yung hindi na okay? Dahil masyado ka nagpakawarak na. Dahil nga natatakot ka na iwanan mo siya dahil marami siyang sinasabi sa'yo na magpapakamatay siya. So, Chi, tandaan mo to. Na maging first move mo, kausapin mo yung family niya. Second, kausapin mo siya. And then maging firm ka doon sa desisyon mo. Kailangan matibay yung loob mo na kung bibitawan mo siya, bitawan mo na. Chi, bibigyan kita ng pagkakataon bago natin tumatapos yung ating call. May gusto ka bang sabihin sa kanya na hindi mo pa nasasabi? Baka dito muna. Yun ang magbigay sa'yo ng lakas ng loob. Nasabihin dito yung kinikimkim mo na hindi mo masabi sa kanya at mabitawan. At the same time, sabihin mo rin doon sa sarili mo kung ano yung message na gusto mong ipahatid sa sarili mo. So, bibigyan kita ng oras. Okay po. Babe, message ko sa'yo. Sana mahalin mo yung sarili mo. Sana kahit magkahiwalay tayo sa goals natin, sa pag-achieve ng goals natin. Baunin mo yung mga memories na meron tayo. Sana hindi ka rin makaisip na katapusan na ng life mo dahil iwanan kita, hindi ganun.
marami kasi pagkakataon na rin na parang na-give up ko yung ibang opportunity sa akin para lang para lang maka-help din sa'yo. Tapos all out, alam mo yan kung paano kita tinulungan emotionally, lahat, physically, lahat, mentally, kung paano kita tinulungan, alam mo yan. Mula magkaibigan tayo hanggang sa magjowa tayo. Hindi kita pinapabayaan, alam mo yan. Pero yun, gusto ko malaman mo na itong pagsubok na meron tayong dalawa ngayon, eh, kakayanin mo ito. Kakayanin natin. Kasi kung kinaya nga natin before, yung depression natin na-overcome natin, how much more ngayon na malayo na tayo at may narating tayo. Message ko lang na sana tulungan mo yung sarili mo. Mahirap na decision pero alam mo yan na kung gaano kaimportante yung pangarap natin na makarating sa US para sa pamilya natin. Alam mo na inaasahan ka rin ng pamilya mo. Inaasahan din ako ng pamilya ko. Yun, mahal na mahal kita. Yun lang po. Maraming salamat sa mga mensahe mo na pinahatid sa iyong partner. Sana ay maging baon mo itong sasabihin ko sa iyo bago natin tapusin tong call na to. Ang pagbitaw o pagpapalaya sa ating mahal ay hindi ibig sabihin ay duwag na tayo na ipagpatuloy o ilaban pa ang relasyon ninyo. Minsan ang pagbitaw o pagpapalaya, ito'y susi upang matuto kayo sa bawat isa sa sarili nyong mga paa at para rin matapos na yung hindi nyo pagkakaintindihan sa inyong relasyon. Hindi lahat ng relasyon ay worth it ilaban. At hindi rin lahat ng relasyon ay dapat basta-bastang bitawan. Sa sitwasyon ninyo, ang nakikita ko, mas mabuting bitawan upang matuto kayo sa sarili ninyong mga paa upang mag-grow kayo sa mga sarili ninyo. Yun lang, Chi, at maraming salamat sa pagtawag mo ngayong gabi na to. Thank you so much po. Naway kahit papaano na pag-aan namin yung pakiramdam mo, Chi. Opo. Thank you po sa advices po. Maraming salamat po. Chi, pagpe-pray kita, Chi, na sana yung iyong desisyon ay yan na talaga. At naway maging masaya ka sa iyong desisyon at magkaroon ka ng peace of mind. Opo. Paalam, Chi. Thank you po. Thank you, Chi. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kwento ng ating top secret caller ngayong gabi na to. Sa mga gusto pong tumawag, mga kabisyo, maaari po kayong tumawag sa 0916-529-5595 at mamaya po yan sa aming programa. Pansamantalang magpapaalam na muna po kami sa inyo, mga kabisyo, dahil kailangan din natin magpahinga. Muli, kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Naway may napulot po tayong aral sa kwento na napakinggan natin ngayong gabi na to, na minsan kailangan nating palayain yung taong mahal natin. Hindi dahil nawalan tayo
Hindi dahil nawalan tayo ng pag-ibig sa kanya, kundi yun ang mas makakabuti sa inyo, sa isa't isa. Mga kabisyo, maraming salamat at pinapatayan na po ko ng mikropono dito. Ramdam ko na. Dahil umaga na mga kabisyo. Magandang umaga sa inyong lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila sa oras natin ngayon na 12:36 a.m. Muli, ako si DJ Titan Jello at maraming salamat sa mga sumama at nakinig at tumutok sa ating programa ngayon. Ito po ang number 1 radio station, Metro at Mega Manila, 90.7 Love Radio. Kailan pa bang i-memorize yan? Basic, kabisyo.